Hello mga kumare! Welcome sa ating panibagong kabusugan na pwede mong pagkakitaan. Today, gagawa tayo ng red velvet coconut truffles at kung interesado ka, just keep on watching. Para sa ating unang sangkap, gagamit ako ng chocolate flavored na condensed milk. Pero kung wala kayong makita nito, pwede yung plain na condensed milk. Tapos magdagdag na lang kayo ng 2 tablespoons ng cocoa powder. And then maglalagay tayo ng red na food color dahil red velvet ito. Kailangan natin ng red na food color. Kahit anong klase ng food color pwede nyo gamitin basta ma-achieve nyo yung gusto nyo na red na color. So imimix lang natin yan. At pag na-achieve nyo na yung gusto nyong kulay, ganito yung akin. Medyo parang blood yung kanyang kulay. And then, ilalagay na natin dyan yung ating desiccated coconut. 1 1/2 cup ang ating ilalagay. Haluin lang natin yung ating mga sangkap para na rin ma-adjust natin yung kulay na gusto natin bago natin siya isalang sa ating lutuan. Kung bago ka sa aking channel, hello! Make sure to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa ating mga panibagong cravings. At pag naihalo na natin ng mabuti at na-achieve yung kulay na gusto natin, lulutuin natin ito on medium heat for 3 to 5 minutes. Mabilis lang yung pagluluto nito at dapat babantayan nyo at patuloy lang ang paghalo para hindi sila masunog. Yan, hindi po ito bagoong, mukha lang siyang bagoong. Ayan, mabilis lang talaga siyang maluto at pag nakita nyo na wala nang humihiwalay na condensed milk sa inyong pan, ayan, pag ganyan na yung nagbubuo-buo na siya, okay na yan. Huwag nyong i-overcook dahil sobrang titigas yung inyong mga truffles. Pag ganyan na siya, pwede na yang hanguin. Tapos gagamit ako dito ng 1 tablespoon na scooper or measuring spoon. Tapos, bibilugin lang natin yan. Dapat may mantika yung kamay ninyo para hindi dumikit yung inyong mga truffles. At dapat mainit pa sila ay bibilugin nyo na. Kung hindi, ay mahihirapan kayo na magbilog or mag-shape sa kanila. And then, i-coat natin with desiccated coconut. Or kahit anong coating na gusto nyo. Pwedeng powdered milk, pwedeng cocoa powder, pwedeng chocolate, melted chocolate. Kahit alin doon, pwede nyong gamitin. So, ang nagawa ko dito ay 27 pieces na tig 1 tablespoons. Ayan. So, ayan. Ready na ang ating red velvet coconut truffles. Sasabihin ko sana macaroons. Ayan. Ayan. Yung lasa niya, syempre, masarap. Chocolate tsaka coconut, masarap na combination. At saka, hindi siya sobrang tamis dahil yung coconut ay na-absorb niya yung tamis ng ating condensed milk. So, parang chocolate yema to na style na merong konting macarons na aftertaste. Ganun siya. So, yan. Sana ay nagustuhan nyo ang ating panibagong recipe. At kung nagustuhan mo ang video na ito, please like at mag-subscribe ka na rin. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga panibagong cravings. Ilalagay ko din sa screen kung magkano ang aking nagastos sa aking bagong recipe na ito. Ayan, kayo na lang po ang bahalang mag-adjust kung magkano ang mga bilihin sa inyong lugar. Ayan, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!